So, ganito po mag set up ng United States Tax sa YouTube nyo. Mag-login sa Google AdSense. Yes. Tapos, dito may mga option sa taas. Makikita nyo yung 1, 2, 3. Um, I-post nyo lang yung aros. yan hanggang sa makita nyo yung manage tax info. Yan. So, pwedeng desktop site or cellphone site. So, dito sa payment, no, tingnan natin yung verification check ko. Hindi pa kasi dumating yung mail ko. Kaya, yan under, ano pa, um, try ko mag-resend. Kaso, sinasabing, ano, you've already requested a PIN. So, yan lang. Request ng request lang hanggang i-troubleshoot natin yan sa next video natin. So, dito guys, text si Pindutin natin yung manage tax info. Tapos, yan, no? Naka manage tax info. So, scroll, scroll lang natin, no? Yan, ay payment sa YouTube. Kasi meron yung isa AdSense. Meron YouTube. So, dito sa baba, i-click eh, lang natin yung add tax info. Yan. So, yan yung gagawin natin. So, sa ngayon, pabalik tayo sa taas. Yan. So, i-click na natin yung tax info. So, before you start, yan no, yung sinasabi nila. Uh, 15 to 20 minutes to keep your account secure. You need to verify it. So, mag tayo ulit. So, pag-click mo yan ng okay, dito sa baba, use correct payments profile for the payee provided. So, yan, no, kailangan yung um, um pangalan natin is pareha sa ID natin na in-apply dito sa Google AdSense ng YouTube. So, ayan. So, dito sa baba, basahin nyo lang yan, guys, no. Pwedeng skip nyo na basahin, pero mas mabuti yung binabasa. So, i-click lang natin yun. Tapos, dito, madirekta tayo ulit para mag-sign in. So, yun. Nilagay ko yung passport ko nung no? blinner ko lang. So, ngayon, dito na tayo ulit sa United States Tax Info. So, yan guys, no? Nakikita natin dito. Uh, may individual. What type of account? Yan yung individual or non-individual. No? dyan yung mga nakasulat so, lagi natin individual tapos non-US citizen kasi taga-Pilipinas tayo, ako so, dito sa baba click natin yung W8 Ben most commonly used by non-US so, yan, pag-click mo yan mag-round, round, round, round. hinan ng internet, guys so, pagpasensyahan nyo na so, tapos nun, ito na yon so, foreign teen, yan So, optional daw guys, no? Pwede mong lagyan, pwede mong hindi lagyan. So, scroll natin sa taas ulit guys. So, andito yung mga ano, yung name ko. At saka yung ano, wag mo na pansinin yung doing business kasi individual tayo eh. So, dito sa baba, scroll, scroll ko lang ulit, no? Pabalik-balik. Worth it ito panoorin, guys, kahit medyo mahaba. Kasi maintindihan nyo talaga. So, dito sa baba, makikita natin. Sana yun. Ito na, lagay mo Philippines, no? Kasi pag nakalimutan mo ilagay yan, magre-red yan. Kahit i-next page mo, magre-red siya. So, Philippines, yan yung country natin. So, sa foreign team, kahit i-skip mo na muna yan. Pero sa next video ko, nilagyan ko yan ng driver's license ko. So, ngayon, i-click natin yung next, no? Next, dyan sa baba. Ayan. So, permanent resident tayo, no? Ng Pilipinas. So, i-scroll ko lang, no? Paulit-ulit sa taas, sa baba. So, permanent. So, ayaw ko sa PO box. Wala akong PO box. So, tanggalin natin yan ulit. I-untick mo yan. Hmm. Kasi for P.O. box lang yan. Yung mga may P.O. box eh. Wala namang P.O. box doon sa amin. So, yan, no? Pila pa natin yung street address. So, naka-automatic fill uh, up na ako diyan. So, dyan lahat, no? Sambuanga, Sambuanga del Sur. Tapos, yan. So, maging postal address is the same permanent. Yun yan, guys. Yun. So, next mo lang yun. Tapos, kasi yun doon sila, nagsasubmit ng ating PIN, no, sa uh, mailer address natin. At saka sa mga, so yan, no, dino check ko lang yan, guys, no. So, dito naman, tapos na tayo diyan So, dito sa baba, tingnan natin yung, um, no, you're, you are claiming kung sinabi mong no, if you are claiming or not claiming, ibang tawag dyan, sensyahan na guys ha, kayo na magbasa, basta nilagay ko no, ayan, nilagay ko no, tagal naman pumindot ng no, lagay ko na yung no, kasi naka voice over tayo ngayon guys, depende kasi yan, ayan, no, yan, lagay mo, no, tapos, in next mo yan, guys. Next mo na. Ayan. So, dito no, naman, makikita mo naman. Papaulit-ulit na naman ako mag-scroll sa taas, guys. Kasi minsan may makalimutan tayo. Kaya, yan, paulit-ulit. Yan, to Sa baba, guys, makikita natin yan. Has the individual identified in the tax section perform any activities and service sabi ko no within the US no sabi ko no hindi ako nag vlog sa US dito lang sa gilid-gilid so i certify guys no click mo lang yung i certify tapos next mo na yun kaagad pero before mo in next ah, punta-punta ka ulit sa taas sa baba tingnan mo kung may nakalimutan kang ipindot so gawin nating go paperless kasi hindi naman dumadating yung mail doon sa aking address. Ilang beses na guys. Ewan ko ba sa mga Philippine Post Office dyan, no? Sa Sambuanga, hindi ginagawa yung kanilang trabaho. Shout out sa inyo. So, I accept go paperless, guys. Yan. oh para hindi na nila i-deliver sa bahay kasi hindi naman sila nagdi-deliver. Tapos, ayan, pagdating doon mo, I accept. May mga confirmation pa yan, guys, no? Yan, double check natin. Akyat baba, akyat baba. Tapos, I confirm. Yeah, I confirm mo yan. Pero, pwede mo din ito, yung form W8BEN. Yan, pwede mo din i-screenshot yan. Tapos, basahin mo yan. Pero, yun lang yung na-fill up natin. Andiyan na, andito sa form. Ito yung form. No? Kung uh, hard copy, ito yung sura ng form. So, online tayo. Kaya, yun, click-click na lang tayo. Tapos, yun, guys, no? So, tax form certificate. I understand. I understand mo na yan, guys. Kasi, kung hindi mo i-click yan, hindi yan magogo. I certify penalty perjury information. I-click mo na yan, guys. Huwag ka na matakot. I-click. Click mo yan. Tapos, dito sa year 2020, huwag mo na galawin yan. Tsaka dyan sa baba, wag mo na peel upan yan. Leave mo lang yan. Hayaan mo lang yan siyang ganyan. Pwede mo basahin yung sa taas, no? This talks from not change and remain true. Mga ganyan, ganyan, guys. Ay, naku naman. Mahirapan pa tayo sa English nito. So, dito na. Sige na. Scroll ko na ulit sa baba a uh, refund may apply. Note, a refund may apply. This tax form result in a lower withholding rate. Lower daw. Lower withholding rate. So, sige na. So, your signature. Yan. So, yes, I am the beneficial owner name in the tax identification. So, ikaw yung applicant. Ikaw ang nag apply So, yes, ikaw. ba? Diba? Kung hindi naman ikaw, put, put no. Yan. Pero ako to, kaya nilagay ko yes. So yan. So sa baba, guys, nakaano siya parang hindi mo na kailangan lagyan ng pangalan kasi naka auto -fill siya. Tsaka hindi mo siya ma mag-click-click. Parang ano, faded yung name na naka-print dito sa baba, guys. Yan. Tapos i-click mo lang yan. Click mo lang, tapos ka na, i-click mo na, yes, I confirm or whatever dun sa baba. Tapos yan, loading, loading, dahil sa signal, mahina. Tapos ayan na, your tax information has been accepted. So, approve tayo, guys. Approve tayo, guys, kaso may problema, guys. May problema tayo dito. So, nasa 30% yung yung cut nila guys sa sahod natin so next time mag re-upload tayo guys no? mag re-submit tayo pwede yan mag re-submit so, mag -re submit tayo ulit ng US tax para maging 15% yan kasi 30% medyo masakit sa bulsa no? masakit na yan yung mga tax nila so ngayon hayaan muna natin 30 so pwede tayo mag re re ano no? yung tawag doon mag-apply ulit, reapply. So, pag nag tayo, mawawala yung mga finil up natin doon. So, pipil up natin ulit. So, okay lang guys. So, sa ngayon 30 siya. So, sa next video natin, lagay natin 15%. So, stay tuned kayo guys kung paano maging 15%. Kasi dito guys, wala tayong nilagay na um, tin ID or whatsoever. Kaya yon So, submit natin new form sa next video. No? Kasi medyo mahaba na talaga tong video ko ngayon, guys. Baka na boring na kayo. Kaya mga ganyan. O, ayan. Worth itot pa ng orin, guys. So, make sure nakasubscribe kayo para sa next video natin, mag-start tayo ng new form, no? Kasi ako, agad-agad ako na approve guys, sa mga ganito. Yung iba, guys, 3 to 1 week bago sila ma-approve sa kanilang US tax dito sa Google AdSense. So, stay tuned, guys. So, hopefully, guys, may mga star sender tayo dyan. Ah, hindi pala. Heart sender. You know, may mga heart shape dyan sa like section, sa mga comment section. So, yun, pakonsuelo na lang, guys. Kasi, yun nga, no. Tayo yung mga new blogger. gusto natin maranasan, ma-experience yung mga ganyan. Kasi wala pang nag-send ng heart sa akin dito sa YouTube. So, sa next video guys, itong ginagawa ko is for 15% yung kaltas ng Google AdSense. So, for now guys, yan muna no. Stay tuned and salamat sa panunood ng aking video. So, Nakaklik ka na ng subscribe at saka yung notification bell para hindi mo ma-miss yung next video ko about dito sa Google AdSense. No? From 30% to 15% deduction. So, salamat!